So magandang araw sa inyo mga ka-SDS riders. So ngayong araw gagawa po tayo ng degreaser po, homemade degreaser. So sa mga gustong makatipid, so ang kailangan po natin ay baking soda. So ito, baking soda po mabibili sa grocery. Isang sachet ng Joy o kahit ano pong dishwashing po dyan. At saka vinegar po o suka. At kailangan din po natin ng funnel, pangsala, at saka lalagyan po or ang spray. At meron din tayong cup. Wala po tayong measuring cup, so cup lang muna po. So ang ating kailangan ay 1/2 cup of baking soda. So yan po. So ito yung mga may cleaning properties po ito. Hindi lang ito pwedeng ilagay sa tinapay. May cleaning properties po ito na panglinis ng kahit ano po. So sunod po ay isang sachet ng Joy. So dito ko muna ilalagay para mamaya ilagay natin ang suka para makuha din po lahat ng mga natira. So ayan po. So ilalagay natin sa funnel. So ang dishwashing para mabula-bula ang ating paglilinis mamaya. At ang kasunod po ay ang 1/2 cup of vinegar po. So isa din to. So, meron din itong mga cleaning properties. Pag pinagsama din po sa baking soda, magkakaroon ng chemical reaction po at pwede pong panglinis po. O po sa lahat po. Pwede po sa toilet bowl, sa tiles, at sa motor po. So, all purpose po siya. At mayroon akong tips. So, kailangan natin ng Sprite at saka lemon. So, ngayong quarantine, wala po akong nabili. Pero, sana po kung may time kayo at may mabibilhan, lemon po, isang cup ng lemon at saka Sprite po, yung soft drinks po. Pwede siyang panglinis. At ang susunod po natin ay 1 cup of water. So ayan. Hintayin lang natin kung ano yung bula po kasi nagkaroon ng chemical reaction. So ayan po. After that, kailangan natin i-shake ng mabuti po. I-shake po natin ng mabuti. Dapat ay wala pa malapit sa gear oil box po. So, ayan. Dito kasi sometimes may mga oil po na dumidikit po dito at nagkakaroon po ng mga grasa po. So ay sandali lang po. At problema ako sa camera at sa paglilinis. Ayan po, sprayan po natin yan. So dito namumuo yung mga dumidikit po. So ayan po, makikita niyo naman sa gilid ng mga bolts. Napakaramihan. So may mga dumidikit na grasa, saka alikabok na sometimes kahit na ipa-car wash po natin, hindi po natatanggal masyado. So yan po, sobrang itim po yan. So kailangan natin ng mahabang pasensya sa paglilinis. Kung meron kayong mas matibay na brush, yan. So kailangan po yung mga maninipis na brush para sa singit-singit. So ayan po.
So ito na po yung kinalalabasan, nalinis na po ang ating yan po. So huwag kalimutang mag-subscribe, like at mag-comment. Maraming salamat po. Signing off.